mahal, ako'y nagbabalik. Si Kim Chino po ay nagbabalik at fresh na fresh po na may nag-claim ng ating Love Knows No Boundary na si Sir Jumil. Talaga nga naman sinasabi ko sa inyo ang dami naming papremyo at totoo ang sinasabi namin na kapag ikaw ay nanalo, instant 1,500 pesos. Shoutout natin lahat ng driver natin dyan na nakikinig. At the end of the day, ang Love Radio Manila ay nagpapamigay ng papremyo para sa inyong mga tsuper. Congratulations, Sir Jumil. At sa mga aming winners ng Love Knows No Boundary, maraming salamat sa pagmamahal. Wow! Kala mo talaga Anyway, mahal, balik na tayo. Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spy, si Opa mo. At di ba nga, sabi ko sa inyo, usapang ghosting tayo na kung saan sinanay ka sa lambing, sinanay ka sa late night talks, pero kapag nakuha na ang gusto, biglang maglalaho. Oo. Kaya naman tonight, sabi ko, ibibigay ko ang 3 senyales na ikaw ay i-ghost na niya. Pero wag ka mag-alala, sinasabi ko to para kung iwan ka man niya, at least prepared ka. Ito na, mahal, recap na tayo. Sabi ko, una mag-ghost na yan kapag biglang nawalan ng oras. Diba? Ito yung sinasabi natin na bigla na lang nagiging busy. Nung mga panahong hindi niya pa nakukuha ang matamis mong oo, halik o di kaya hawak. Pagka sweet. Dati ay talaga nga namang kaya kanyang lambingin, hatid sundo, pero ngayon kailangan mo pang magmakaawa. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, i-ghost ka na yan. Pangalawa, mahal, sabi ko, mang-ghost na yan kapag lagi ka nang sinisinson. At the end of the day, alam niyang nag-message ka, alam niyang may nararamdaman ka, alam niyang may problema, alam niyang nagre-reach out ka, pero ayaw ka lang niyang sagutin talaga. Ibig sabihin nun, wala ka ng halaga. Diba? Basic na basic. Kaya I think it's about time para mag-move on ka na kasi bibitawan ka na niyan o kaya iiwan ka na sa ere. Diba? O ito, mahal, pangatlo't panghuli. I-ghost ka na niyan kapag in-unfriend ka na niya. Ano ibig sabihin nun? Basic na basic. Sa social media, unfriended ka na. Sa social media, hindi ka binlock. Actually, mas okay nga yung kapag binlock ka nung nakalandian mo, nung ex mo. Kasi totally, mawawala ng access yung sarili mo sa mga updates niya. Unlike kapag unfriend, ay naku, parang sinabi niya, maglaway ka ngayon, ito yung hahabulin mo. Diba? Gusto niya talagang ipamukha sa'yo na wala kang kwenta sa buhay niya, na kahit wala ka sa buhay niya, nakangiti siya at masaya siya. Pero yung nakuha niya na yung gusto niya, ay nako, dispatcha ka na. Diba? Yan yung mahirap Malala dyan na hindi ka binlock. Malala dyan, makakapag-stalk ka pa. The more you stalk, the more hurting of winning. Anong hurting of winning? The more na nag-i-stalk ka minsan, mahal, the more na bumabalik yung trauma, nagre-relapse ka. Kaya minsan, mas okay na kung in-unfriend ka, ikaw na yung mag-adjust, ikaw na yung mam-block. Diba? At kung sa mga panahong nararamdaman mo na to, mahal, na iiwan ka na niya, bibitawan ka na niya, i-ghost ka na niya, definitely it's about time para umpisa mo na yung pag-move on, pag-heal ng sarili mo, and at the same time, humanap ng ibang kalandian. Diba? Ang dami-dami dyan. Marami kang makikita, marami kang makakasama, marami kang makikilalang tao na kaya kang alagaan at hindi ka basta-basta bibitawan. Alam yung importansya mo, dun ka sa taong yun. Dun ka sa taong pwede rin namang DJ ang profesyon. Of course, DJ Kim Chino, di ba? Pwede mo akong i-consider, single naman ako Anyway, mahal, sana maramdaman at ma-receive natin ang mga karapat-dapat na pagmamahal na nare-receive natin. At sana hindi na tayo mapunta sa maling tao. Diba? Anyway, mahal, susunod na po sa akin. Ako'y sisibat na. Susunod na sa akin sila Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa amin Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Araw, nagmamaneho sa kubang Metro
Basic!